five sa lahat ng katabi nyo. Sabihin nyo, we are unstoppable! And I hope, bago kayo umuwi, matutunan nyo to, makatulong sa inyo para paglabas nyo ng hotel na ito, ready na kayong bumenta at ma-hit nyo yung quota nyo faster than ever before. So tingnan mo nga yung katabi mo ngayon, tingnan mo yung katabi mo, sabi mo, handa ka na bang yumaman? Handa ka na bang yumaman? Alright. So, the title of our talk today is Sales Success Principles. How to sell beyond your quota in less time. Paano kayo bibenta ng mas mabilis? No, na ma-reach nyo kagad yung target ninyo. Kanina lang, pinapanood ko yung mga videos ng incentives ninyo. Sino excited magkaroon ng brand new videos? Last ka naman? Yung brand new na Fortuner. Power, di ba? So, yun talaga ang goal natin. And, di ba, hindi na yun. Siyempre, kasama na yung cash. Mas importante yata yun. Di mo ba? Alright. So, bago tayo magsimula, I'd like to just make sure that everybody is with me in this training na gagawin natin. Hindi naman tayo magsasama ng matagal. So, I wish that everybody is awake and participating para kay malakas yung energy ng room natin. So, para malaman ko yan, alright, susukatin ko muna yung energy ninyo. Kasi gagalingan ko lang yung talk base sa energy na ibibigay nyo sa akin. E pag wala kayong gana, hindi rin ako gaganahan. Pero pag excited kayo, lalo kong gagalingan. Deal or no deal? Deal! Deal. Sige, people of Cagayan, taas ang kamay. Sino gusto maging milyonaryo starting this year? Sino gusto kumita ng commissions na more than 1 million a month? Sino gusto kumita ng commission na more than 1 million ng isang araw lang? Sino gusto mag-travel around the world? Sino sa inyo gusto makabili ng maraming bagong sasakyan? Sarili niyong properties? Sino gusto mabayaran mga utang niya? Grabe. Maraming utang. Si Sir pati yung paa nakataas eh. Marami atang utang ah. Sino gusto gumanda yung love life niya? O parang nangalahati yata yung nagtaas ng kamay. Marami yata may hugot. Anyway, welcome to our training for today. Again, my name is John Calub. And para doon sa mga first time pa lang ako mapanood, i-clear ko lang po, no? Yung pangalan ko po is John Calub, hindi po John Calbo. Baka magkamali po kayo. Minsan kasi tumating ako sa seminar ko sa Maynila, nagmamadali ako kasi late na ako, no? So nandun ako sa entrance, may dumating din, late na. Pagdating niya, sabi niya, asan ba dito yung seminar ni John Calbo? Ako pa yung tinanong, hindi niya alam, ako yung speaker. Di ba? Alright, para hindi nyo makalimutan at mas madali yung matandaan, yung mga gentlemen na nandito, yung mga lalaki na nandito, you can just call me John. No? Para mas madali, no? And the ladies, you can call me anytime. Pasensya na po kayo, no? Dati po kasi ako stand-up comedian bago ako naging trainer. Yun ang dati kong trabaho. Kaya lang hindi ako tumagal, nag-resign ako kagad. Tanungin niyo ako bakit? Bakit? Kasi ang hirap pala pag araw-araw pinagtatawanan ka. Ang hirap ng trabaho gano'n. Anyway, kidding aside, I'm not here to do a stand-up comedy act. Rather, I would like to help you. Alright? And paano ako makakatulong sa inyo? Through our series of trainings, ano po ba yung business ko, no? John Calub Training International Academy has already been around for 13 years. Gaano katagal na po? 13 years. So yung company ko po is 13 years old already. We're turning 14 this March. Alright? Ngayong March ng taon na ito. And for the last 13 years, I have been going around the country at nagtuturo ako ng success, nagtuturo ako ng sales. Paano maging magaling magbenta. And for the last 13 years, para na ma-excite kayo, hindi po isa yung natulungan ko maging milyonaryo. For the last 13 years, kami lang po ang company sa buong Pilipinas
that has already trained and produced in less than 13 years more than 10,000 multi-millionaires already. Wow. So tingnan mo nga yung katabi mo ngayon, sabihin mo, ikaw na ang susunod. Alright. Now, magugulat po kayo, yung mga estudyante natin from different fields, from real estate, insurance, and many other fields na nasa sales. Pag na-meet niyo po yung mga pinakamalalakas magbenta all over the Philippines, a majority of them are actually graduates of John Calub Training International. Now, special mention ko na lang, one of my success stories, nandito yung Maturan family. Palakpakan naman po natin. They actually attended my training 5 years ago. And when they were in my training, they were just beginning their path in real estate. Alright? So, they were trying out real estate. Pero syempre, dahil pagbago ka, struggling, di ba? Ano magagawin ko? Bagal ng benta ko. Apparently, ang nangyari po sa kanila, may kaibigan sila na inimbita sila sa seminar ko. Alright? And sabi ng kaibigan nila, may seminar si John Calub sa Davao. Baka gusto niyong umattend. So, they actually gave way to their friends. Sabi na, sige, sama kami sa'yo. Now, I did a seminar in Davao, and after they attended that seminar, also my advanced course, meron akong basic and advanced. Nung natapos nila yung advanced course, they now did real estate na nag-focus na sila, talagang tinodo nila yung sales nila, and in less than 2 months, no? Alright, they were able to sell more than 100 million pesos. Palakpakan naman po natin. So, tingnan mo yung katabi mo ngayon. Tingnan mo yung katabi mo. Sabi mo, hindi ka makakatulog mamayang gabi. Alright. Because, bago po ako bumaba dito, I will inspire you and bring out the best in you this year. Are you excited? Yes! Pero bago po ako magturo sa inyo, meron po akong aaminin sa inyo. Dalawa po. Number 1, hindi po ako pinanganak sa mayamang pamilya. Tulad ng marami sa inyo, ako rin po ay galing sa isang napakahirap na pamilya dito sa Mindanao. I'm actually from Davao. And if you do not know, alright, Bisaya po ako, kasabot ko. Bisaya ako, no? Kabalo ka dahil. So I was born actually in Davao Doctors Hospital, and my family grew up in Davao, my dad and my mom. And we were in a very, very poor family. In fact, the reason why we went into extreme poverty when we were in Davao, nasunog po yung bahay namin. So we had a small house, maliit na nga, nasunog pa. So my dad decided na lumuwas ng Maynila at makipagsapalaran sa Maynila. So imagine, 1-year-old pa lang ako, kaka-graduate pa lang ng tatay ko sa University of Mindanao, dinala po nila ako ng mami ko sa Maynila. Pero akala kasi nila, pag pupunta sa Maynila, yayaman kami. Alam niyo naman, typical paniniwala ng maraming probinsyano na ang pag-asenso ay ang pagpunta sa Maynila or sa abroad. Pero just like the regular na kwento, nag-struggle kami. Alright? And for more than 30 years, we never really made it. Wala rin nangyari sa amin. And because of that, I had to study very hard. Kailangan ako mag-aral mabuti kasi nga po, ang problem, wala kaming pambayad ng tuition fee. And ang problema ng nanay ko, 11 silang magkakapatid. Ang tatay ko naman, 7. Ewan ko ba noong unang panahon, parang mas maraming anak, no? Siguro, hindi ko alam anong factor na eh. But anyway, ang problem ng nanay ko, habang pinag-aaral ako, kailangan pa niyang ipag-aralin yung kanyang mga kapatid. Kaya nga walang-wala talaga kami. And my mom always told me, anak, mag-aral ka mabuti, taasan mo yung grades mo, ikaw ang pag-asa ng pamilya. And I followed her advice. I really studied, and if you watch the video kanina kay Corina, I graduated, I was the valedictorian of my elementary, I was the valedictorian of my high school, and I entered the University of the Philippines as a university scholar, alright? And hindi na ako magtatagal, wala elementary hanggang college, talagang matalino talaga ako. Pero akala ko dahil matalino ako, akala ko yayaman ako. Pero ito na yung sasabihin ko sa inyo, hindi po yan nangyari.
10 years akong naging empleyado at katulad ng karamihan, naging member po ako ng Presidential Decree 1530. Hindi po yung Presidential Decree, PD 1530, payday a 15 at 30. Diba? Swerduhan lang. And dahil nag-struggle ako, dito ko na-discover ang sales. Sabi ko, kung dito ako sa pag-iempleyado at mabubulok ako dito for another 10 years, di ba? Walang mangyayari sa akin. And then, may isang milyonaryo, ito yung sabi niya sa akin, you know what? The fastest way to become really, really rich and very, very successful, simple lang, you go into sales. Mag-sales daw ako. Eh sabi niya, in order to earn millions in sales, simple lang yung kailangan mong gawin. To earn millions, you sell millions. Simple lang, tama? So, hindi na ako magtatagal, I went into sales. And for the next 10 years of my life, I became the top salesman in 3 different corporations at dito na nagbago yung buhay ko. And that journey from an ordinary person just like you, I have learned so much wisdom that I'd like to share this with you. To the point that after so many years of selling, dumating yung araw by 2011, alright? Naabot ko na yung talagang dream ko. By 2011, yung commissions ko pumapalo na ng more than 1 million a month. Sino gusto umakyat yung commissions niya ng more than 1 million every month? Taas ng kamay. Because of that, I was able to buy 2 BMWs. I was able to travel around the world. Nabili ako ng mga sports car ko. And I really enjoyed my life. Now, I'm not here to brag or magmayabang or magbuhat ng bangko. I'm here because naiintindihan ko yung pinagdadaanan ninyong lahat. Pare-pares lang tayo, sales at ahente. I know your struggles. Lahat ng hirap ninyo sa labas, pinagdaanan ko na yan. Flyering, di ba? Mag-iipit na brochure sa mga windshield, maglalagay ng mga brochure sa ilalim ng mga opisina, pupunta sa mga kung saan sa magsasaturate sa isang village. Lahat yan ginawa ko. In fact, lahat ng panduduga sa sales, ginawa ko na rin yan. At na-realize ko, sarili ko lang yung niloloko ko. Di ba? Hindi ako nagpa-perform. But you know what? Something happened to me, which I will share with you. Mababa yung benta ko noong una, pero bakit biglang lumaki? And I will share with you the secret kung paano yung gagawin. Sino gusto malaman yung sikreto kung paano lilipad yung benta niya ngayong taon? Na may tanong ako sa inyo. Kung sasabihin ko sa inyo yung sikreto, and kikita kayo ng at least 10 million pesos, at least 10 million, magkano ibabayad nyo sa akin para ituro ko sa inyo yung sikreto? Ha? Ulitin ko ha. Punta ka sa akin, sabi mo, Sir John, balita ko nalaman mo daw na yung sikreto kung paano lilipad yung benta ko. Ngayon, willing ako i-share sa'yo, ang tanong ko, magkano ibabayad mo sa akin? Hati tayo. Alright, hati daw sa John. Okay, good news. Alright? Today, I will share it with you, pero ang good news, hindi niyo ako kailangan bayaran. I will tell it to you today for free. Wala ba?